Bagong lahat, magpakulo na tayo ng itlog. Dalawa lang gagamitin ko niyan, guys. Nakapaghiwa na ako dito ng isang maliit na sibuyas at pati rin ng kalahating carrots. Hiwa-hiwain natin to ng maliliit. Meron ako ritong 500 grams na giniling na baboy or pork mince. Pero gagamitin ko lang rito ay 1/4 kasi ang 500 grams ay kalahati, diba? Lalagyan ko rin yan ng bell pepper, ayan yung green. Hindi ko nang makalimutan, guys. Sorry naman. So, ayan na ang ating giniling. So, 1/4 lang yan. So, ihalo na natin yung mga hiniwa-hiwa natin ng maliliit or yung mga dinice natin na gulay. Ayan. So, lagyan natin ng 1/4 kutsaritang paminta, yung durog, at saka ng asin, isang kutsaritang asin. Pagkatapos niyan, lagyan rin natin ng ketchup, mga isang kutsara. Ayan. Pagkatapos ay atin niyang halu-haluin ng mabuti. So, rito, ginamit ko na yung kamay ko, guys. Pero, make sure kung wala kayong gloves, make sure na nilinis nyo mabuti ang kamay nyo, ha, guys? Alam nyo naman, lalo sa panahon nga. By the way, lagyan din natin ng pickle. So, yan, isang kutsaritang pickle. Pwede rin isang kutsara kasi ayoko masyadong marami. Kaya, nasa sa inyo yan. So, ayan, nilagyan natin ng pickle. Ayan na. So, atin nang lalamas-lamasin o paghahalo-haluing mabuti. Mas maigi kasi pagkakamay ang ginamit, guys. So, ayan. Make sure na nahalo nating mabuti. Ayan. Sige, lamas ng lamas, guys. Halong-halo ng mabuti. By the way, dahil wala akong pasas o yung raisins, hindi ko na nilagyan, guys. So, up to you naman. Tsaka ayoko rin naman lagyan. So, okay na ako dyan. Yan. So, bahala kayo kung gusto nyo lagyan ng pasas. So, halo-halo. Lamas-lamas. So, pagkatapos nyan, lagyan natin ng isang itlog. Isang itlog lang, guys, kasi 1/4 lang yan. So, again, halu-haluin na naman nating mabuti para ma-mix yung itlog sa giniling at yung mga iba pang mga sangkap. Ayan, binalatan ko na rin yung dalawang itlog at maglalagay din tayo ng hotdog. Ayan, hiniwa-hiwa ko na rin. So, ganyan lang paghiwa, guys. At syempre, kailangan natin ng foil para sa ating pagbabalot ng ating giniling or ang ating embutido. So, ayan. So, nag-prepare na ako ng dalawang foil kasi pagdadalawain ko yon dahil di kasya sa isa masyadong malaki. So, ayan, naglagay na tayo. So, yan ay ating ifa-flatten, guys. So, ganyan ang paglagay. So, kailangan be sure na ma-spread siya sa foil. So, mag-iwan tayo ng space para sa pagtitwist o yung pag niroll na natin siya. Yan, siguro mga 2 inches yan. Yung laki nung, or bahala kayo kung marami kayong foil kasi ako, konti na lang yung foil ko kaya medyo tipid. Pero okay naman yung size na yan. Mga 2 inches. Ganyan. So, i-flat natin yan. Ganyan para mas maganda yung pagkaka-lay niya. Yan, ganyan.
So, ayan na. So, I think okay na siya. So, ngayon, ilalagay na natin sa gitna yung mga palamuti. Yung itlog at hotdog. Pwede rin kayo, guys, maglagay ng ham kung gusto nyo. Or kaya yung, yung suri. Ano ba yun? Vienna sausage. Pero ako ito hotdog lang ginamit ko. Yan. Baala kayo. Nasa inyo yung kung anong gusto nyo ilagay. Hotdog or sausage or ham. So, ayan. So, flinat ko lang sila dyan sa gitna or in-spread ko lang sila dyan sa gitna lang at saka ngayon ay yung itlog. Ayan, sa gitna lang sila guys. Para mas madali yung pag-roll natin. Ayan. So ngayon guys, i-roll na natin yung giniling or yung embutido. So, ganyan lang guys. So, panoorin nyo lang kung paano kong ginawa. Madali lang naman. Hindi naman siya big deal. So, kailangan dahan-dahan lang para hindi masira yung ating embutido or hindi siya kumalat. I mean, alam nyo na kung ano ibig kong sabihin. Ayan. So, i-roll na natin siya. Yan, ganyan. Yan. Tapos, yung end niya, isara na natin para hindi lumabas yung giniling o yung natimplahang giniling or yung embutido. Yan. Tapos, yung kabila naman. Ganyan. Yan. So, good to go. So, medyo, ayan, ayusin natin ng konti. Pantay-pantayin natin yung pagka-roll niya, yung pagkabilog niya. Ayan, ganyan. Ayan, madali lang naman, di ba? So, ayan, okay na siya. Good to go na tayo, guys. Talaga. O, di ba? So, ayan na siya guys. So, ayun, naging dalawa siya. Dalawa na sila. Magic. So, pagkatapos nito, maghanda na tayo ng tubig sa kaserola or kung may steamer kayo, swerte nyo. Ako wala. So, nag-improvise na naman ang lola nyo. Ganyan talaga, maparaan. Kailangan maging maparaan. So, mag-improvise tayo. Yan, ginamit ko yung, anong tawag dyan? Yung salaan. Yung strainer, yan ang ginamit ko guys. So, yan. Dahil wala talaga akong steamer. So, pakukuluin natin yan guys ng 30 to 40 minutes. Ayan. And takpan. So, antay-antay lang tayo guys. So, ayan guys. So, para malaman ko kung talagang luto na siya, tinusok-tusok ko siya. Inopen ko siya ng konti. Tsaka ko tinusok ng tinidor. Kasi makikita mo naman kung luto na. So, at this point of time guys, nakaraan na ang 40 minutes. So, ayan na siya. So, tinusok ko siya. Medyo may lumabas ng tubig. Kasi siguro dahil nga yung aking ginamit na steamer kasi ganyan. So, okay lang naman yan guys. So, ayan, luto na siya. Okay na. So, patayin na natin at ating tawag dito, pinatay ko na siya at pinalamig. And then, tsaka naman, hindi pa dyan nagtatapos guys. Hindi natin pwedeng kainin ganyan. So, ayan na ang nangyari. So, nakita nyo? Di ba ang ganda? O, ayan ang kanyang loob. Para makita nyo, hiniwa ko siya. So, hindi natin pwedeng kainin ng ganyan lang, guys. So, after this, magpiprito na tayo para sa ating pananghalian.
So, ayan, luto na siya guys. Ready to eat. Ang sarap niya guys. Tama-tama lang ang timpla. Kaya gawa na rin kayo. Kainan na!